Hello guys, good day. For today's vlog, magluluto tayo ng pansit gisado. Papakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. Yan. Bawang, sibuyas, karne, at yung pansit bato. Tapos, gulay. Yan. Ang pansit bato guys, mabibili yan. Meron na yan mga available sa supermarket. Pero gawang Bicolano yan. Ayan. Gawang Bicolano. Pansit bato. Ayan, start na tayo magluto. Lagyan natin ng mantika, ng kawali. Gisahin muna natin ang lagyan natin ang sibuyas. Hindi natin uubusin. Paggagamitan pa tayo ng kalahati. Tapos, bawang. Maglagay tayo ng paminta. Tapos, pampalasa. Bango. Okay, golden brown na siya. Lalagyan natin yung gulay. Mas maraming gulay, mas masarap. Tapos, lalagyan natin ng konting toyo. Konti lang.
Tapos lagyan ulit natin ng konting pampalasa. Konti lang. Mahilig ako sa pampalasa. Lalo na kung aji ginisa. Ayan, okay na yan. Sasalin muna natin. Ayan yung ating gulay na niluto. Sunod na natin yung paggisa ng pansit. Hindi pala na-videohan yung paggisa ng bawang sibuyas. Gagi. Ayan. Tapos, lagyan natin ng toyo. Meron na dito pinakulo ang sabaw. Maaga pa lang kasi nagpapakulo na ako. Kasi meron tayong kainan at pansit luglog na tinatawag dito sa Bicol. Na business natin araw-araw. Maliban sa barbecuehan, tsaka tapsihan, meron din tayong pansit luglog everyday. Tapos kukuha tayo ng sabaw sa pinakuluan natin. Para mas mabilis maluto. Dati na kasi yung pinakuluan. Mainit pa. So, kukuha lang tayo. Ito siya guys. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan ang aking pinakuluan. Pang ano yan sa pansit luglog. Ayan. Yan ang aking sinasabaw sa aking pansit. Kukuha na tayo. Ilalagay natin sa ating pansit. Ayan. Ayan. Ilagay na natin. Dagdagan natin. Okay na yan. Tayin lang natin siyang kumulo. Bago natin nilagay ang pansit. Ang aking business guys, hindi lang barbecuehan. Meron akong pansit, luglog, tsaka tapsi. Tapsihan. Nag-start lang tong business nung nagkaroon ng pandemya. Nawalan tayo ng trabaho.
Kasi noon, nung sagsaga ng pandemya, paunti-unti yung mga ipon natin, paubos na. So, nag-isip tayo para makasurvive ng panahon ng pandemic. So, ito ang naisip ko na hanggang ngayon, 2 years na. Lalagay na natin ang ating pansit dahil kumukulo na siya ng stove. Ang ganda ng pansit niya, guys. Ayan. Ganyan lang talaga ang pansit bato, maliliit. Tsaka guys, madali lang pong maluto. Kaya wag na wag nyo hahayaan na nasa apoy siya. Kasi madali itong tawag dito, na-overcook. Kasi hindi na siya masarap pag overcook. Isang kulo lang to. Tapos ano na natin. Dahil ang pansit bato ay madaling maluto. Wag na hahayaan na makapakuluan siya ng sobra. Hindi na siya masarap kainin pag sobrang Ang pansit bato pala guys, masarap pag may sabaw man o wala. Masabaw or bisado. Masarap parehas yan. Ayan, luto na siya. Lalagay na natin yung gulay na ginisa natin kanina. Hindi natin uubusin kasi yung iba ita-toppings natin. Ayan, para may pang toppings tayo. I-off na natin ang ating stove. Haluin lang natin. Ito na ang ating pansit gisado. Pansit bato gisado. Mag-plating na tayo. Finished product ng bato gisado. Ayan. Guys, yun yung magluto ng ganitong pansit. Ang unang 5 mag-comment, padadala natin pansit para lutuin nila.